Ari na ko ma. Akong pagumangkon akong sakyan guys. Dira guys akong pagumangkon. Siya akong sakyan karon kay Sherwin wa pa nakabalik. Tara na. Tara. Dira guys, nakaabot na ako diri sa akong boarding house. Karon maghikay na pud ta kung unsay atong hikayon. Nagtugbong na lang kog una guys kay ngano si Sherwin wa pa nakauli dito sa balay. Ambot og asa na pud to nagpaingon. Tinuod ko day. Mao nang nagpahatod na lang ko sa akong pag-umangkon. Kay og maghuwat na pud kong Sherwin Ginoo ko magabin-an. Kinahanglan pa ko muuli. Kay mag-abli pa ko sa package. Ay, charot. Mag-abli ko sa package karon guys. Kay para ang baluton ato nang mabalot. Dito na tayo sa kwarto. Karon atong ablihan ang package kay para makita nato kung unsay sulod. Thank you so much Ate Trining, Ate Glenna, Ate Dairit, Kuya LD, and especially Tumaha sa mga pangregalo ninyo sa ako sa akong mga pamasko, sa among mga pamasko. Thank you so much. Hayag na hayag guys. Kasi na ako'y ring light. So ako nang magamit karon ang ring light. Mag-open tayo ngayon ng package. Karon guys, kani atong unahon pag-abli. Kung unsay sulod ani guys. Ito guys. Buhatin ko ito guys. Lalaki ko guys. Lalaki ako. Charot. Kay laki jud bitaw ko. Kinsay nag-iyon nga budget ko. Laki ako Umaw nang ako ning daugon karon. Charmos ginamos. Eto na guys. Buhatin mo bayot. Eto. Good luck day. Eto. Hala mabali akong agoy Ginoo ko. Kabugat begini ay. Agay. Naipit akong tiil guys. So di ara guys. Kita ay mag-abli na sa atong package. Charot, atong package. Pero anong gagawin ko ngayon? Hindi ako marunong nito, guys. Pag ano ba gagawin ko dito? Hindi ako marunong. Paano to? Paano ba to buksan? Char. Basing mo kalit, niglabtik, no? Kinukuday. Hindi ko kabalo mo abli ani. Saon ni kutsilyuhan ni. Ignorante lagi ko ba? Puwerte jud ko bayot, di ara bayot Ginoo ko day. Ingani raman din ni siya. Arang dramaha jud nako. Sayon raman di ay. Char, umpisahan na natin pagbukas. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Charmos ginamos. Ayan. Ganyan lang mga sis. Tapos dito sa kabila, iganyan lang. Tapos yung dito, tsak-tsakin natin pag ganyan. Iganyan lang mga sis. Hello! Ano kayang laman nito guys? Char! Eto, thank you so much for all the blessings. Thank you so much God. Eto na guys, ating nabuksan na. So karon kay nabuksan naman, atong kilatisin natin kung ano ang mga laman. Kilatisin daw. Char! Eto talaga talagang pinaghirapan talaga ito ni Ate Trining Biro mo, may nakalagay pa na tape Talagang thank you so much talaga Ate Trining sa inyong lahat. Sa mga suporta mo sa akin. Maraming salamat sa kay Lola.
Yung ano, yung katre, dahil sa inyo, may katre na si Lola. Ayun. Ngayon, may nakalagay na, eto guys. Ayan. Eto, sis. Mga sis. Ito plastic, magagamit ko ito. Ayan. Ito guys. Ito na ang aking mga damit. Charot. Pang ano to, pwede ito pang takip sa ano, pang takip sa mga table, o mga TV. Kasya siguro ito kay Iglot siguro ito guys. Ayan. Ito kasya ito siguro kay Iglot din ito. Tapos ito pantalon. Halaka, kanino kaya ito? Ito may sapatos. Oh my god. Ang nakalagay to Maya Mia. Hala sa akin! Oh my God, Ate Trining. Tapos may medyas pa siya, guys. O, diba? Tapos sosyalan. Fela. Fela kabuok ang imong bana. Ang akong bana tuwa sa bukid, guys. Ginoo ko, nagla. Lasing na naman yun pag uwi. Ginoo ko, day. Eto, guys, Fela. Talaga. Oh my God. Sukatin ko kaya ito, no? Sukatin ko, guys. Ito, guys. Oh my God! Oh my God! Tikangkang bayot, o, di ba? Kasya na kasya, guys! Tikangkang day! O, di ba? Kasya na kasya ka, oh my God! Tikangkang bayot, tikangkang pa more. O, di ba? Tapos may mga medyas pa, o, di ba? Thank you so much. Ito ay shorts, o, di ba? May short. Tapos, kasya siguro ito kay Bentoy. Pag matapos ko na ito lahat, guys, saka ko na siya pagpilian kung kanino yun. Tapos, ibalot ko siya. Eto pa, guys, may t-shirt pa, oh. Tapos, sobrang bango. Sobrang bango talaga. Ate Trining, thank you so much. Tapos, ito, guys, tuping-tupi talaga siya. Sobrang bango. Ang mga bango-bango talaga. Thank you talaga, ate. I love you so much. Ate Glenna, I love you. Ate Training, I love you. Ate Dairit, I love you so much. And Kuya LD, I love you so much. And especially to Maha, I love you so much. Ito, kanino kaya ito, guys? Ang ganda. Ang ganda talaga. T-shirt din. Kani siya, guys, mao ni siya ang pangkuha sa kiki. Oo. Kay nagpadala sa una si Mami Kim, ing ani food. Eto, toothpick, guys. O, diba? Sosyalan kayo, toothpick. Tapos ito pa, guys. Towel. Thank you so much. Tapos ito pa, may t-shirt. T-shirt din ito, guys. Tapos ito pa, t-shirt din. Eto, thank you, Ate Trining. Tapos, ito, pambabae ito, guys. Kanino kaya ito? Kasya, no? Kasya siguro ito kay Chichi. Meron pa, short. Ito, short. Kasya ito kay Bentoy. Short din. Tapos, ito din, short din. Thank you so much. Ala. Ito pa, mayroon pa. Ito, guys, short din ito. Mercy finest assorted of European chocolates. Hala, chocolates. Oh my God, European chocolates. So, chocolates ito, guys. O, diba? Oh my God. Oh my God, sosyalan. Nakaano pa ganito? Hala. Oh my God, ito ang forma niya, guys. Oh. Hala. Chocolate, guys. Chocolate. Sosyalan. Naka-carton. Diba? Oh my God. Ate Training. Creamy chocolates. Coffee and cream.
hazelnut almond, hazelnut cream, marzipan, dark cream, dark mosses, praline cream. Oh my God, Ate Training. Thank you so much. O, diba? Thank you so much. I love you so much talaga po. Ito pa, short din. Kung kanino kaya ito. Pagkatapos dito, anuhin ko, tansya-tansyahin ko kung kanino ito, guys. Oh my gosh. Tapos ito pa, t-shirt. Also, di ba? Thank you so much. Ang bango-bango talaga. Super bango. Ito pa, guys. T-shirt din ito. Thank you so much. Ito pa, shorts din ito. Shorts din ito, guys. Ngayon, hala. Oh, eto may ano, guys, oh. Yung mga animes, mga cartoon characters, andito, yung mga cartoon characters, andito, guys. Ayan. Marami ito, oh. Tapos ito pa, mga ano, Frozen 2. O, diba? 3-pack. It counts crayons. Crayons ito, guys. Tapos, ito pa. Ito pala, guys, ay eraser. Ayan. Eraser. Tapos ito, ano, ayan. Pwede ito mabasa, guys. Basa-basahin. Book story. Ayan. Basta ganun. Charot. Mga story ito, guys. Pwede ito basahin. Ngayon naman, guys, ito na naman. O, diba? Marami akong mga pamangkin na babae. Kaya, pwede ito sa kanilang buhok. A headband, guys. Diba? Thank you so much. Thank you so much. Talaga. Oh. Ayan. Mga laruan ito, guys. Beach shop. May mga kabayo. Oo. Tapos, naay kabaw, naay unggoy. Kani, mga duaan ni siya sa mga bata. Mga toys. Daghan kaayo. Ito pa, guys. Today Maya Mia from Ate Trining. Ito pala, guys, ay face mask. Tapos, meron pa siyang 2 hand sanitizer. Diba? Sosyalan ka. Ay, thank you so much. Meron pa, guys. Diba? Si Iron Man. Eto, guys, si Iron Man. Tapos, si Paco Queen. O, diba? Thank you so much, ate. Ito, si Iron Man. Ako naman, si Paco Queen. Charot! Hambugira lagi ko, no? Ambisyosa, bayota. Tapos, ito naman si Thor. Thor. Oh my God. Diba, sosyalan kayo mga duaan. Thank you so much. Tapos ito pa, guys, Advil. O diba, Advil ito, guys. Thank you so much. Tapos ito, guys, nakalagay sa plastic. Hala. To, Lola, Merry Christmas and a Happy New Year, Lola. Love, the Alfonso family. Parang kumot ito, guys. Ang lambot. Talagang ang lambot. Thank you so much. Tapos, guys, may towel. Eto, towel. Tapos, ang nakalagay, to Sherwin. Starbucks, sosyalan kain na tasa, guys. Thank you so much. Hala. To Daymaya. Thank you so much. Eto, may towel din. Thank you so much, ate. Ganon din. Starbucks. Starbucks na tasa, guys. Ito, guys, ay guantes. Guantes ito, guys. O, diba? Sosyalan kaayo, guys. Mr. Clean. Clean na clean, jud siya. Thank you so much. Kills 99.9% of bacteria. O, diba? Patay ang bacteria, guys. Kaya nga, no, 99.9% good. Diba?
Tapos, meron pa damit, t-shirt. T-shirt din ito, guys. Tapos, meron pa, leggings. Hala, kasya ito sa akin. Char! Ay, hindi ito leggings. Ano siya? Ganyan siya, oh. Ayan. Pero kasya ito sa akin. Oo. Char! Bukdo po ato daning kamuti, uy. Kung ako'y musuot dani mo, bukdo akong kamuti. Ginukod, day. Charmos, ginamos. Bitaw. It's only a joke. Mayroon pa ito, guys. Kanino kaya ito? Ang dami pa talaga dito. Ito pa, guys. Leggings. Pwede ito ma-leggings, guys. Ito. Ayan. Parang na-excited ako. Char! Ano ito? Panda brand oyster flavored sauce. O diba? Sosyalan. Sauce ito, guys. Tapos, meron pa deodorizer and cleaner. Oo, diba? Disinfectant, guys. O diba? Thank you so much. Tapos, meron pa, guys. Eto, guys, pang disinfectant gihapon. Pwede rin siya anaon, guys. Pislito na ni siya. Anaon na ni siya, guys. Ganyan na ni siya para mga matay ang mga bakterya, mga germs. Tapos, mayroon pa, ano ito? Sabon ito, guys. Homemade na sabon. Hala. Syalan kaayo, guys. Ito, guys. Cetaphil. Kay balo ko ani kay ngano nakatong gisulod ko dito ni Madam Tucci sa kuan sa SNR. Mahal kayo ang mga Cetaphil. O di ba? Tapos, guys, meron pa pang disinfectant, 1 galon. Thank you so much. Maraming salamat talaga, Ate Trini, kasi ito pang disinfectant. Talagang pinoprotektahan mo talaga kami sa mga bakterya. Thank you so much po talaga. Eto, guys, nag-brown out. Mabuti na lang, mayroon akong power bank. Oo, sinaksak ko doon, tapos umilaw. Eto, nag-brown out, mga sis. Kaya ngayon, maraming salamat sa inyong lahat. Sa mga suporta ninyo sa akin, thank you so much. Ate Trining, Ate Glena, Ate Dairit, Kuya LD, and especially Tumaha, maraming salamat sa inyong lahat. Alfonso family from Anda Bohol, thank you so much po talaga sa inyong lahat. Sa mga suporta ninyo sa akin, thank you so much. Shout out to Mami Kim, Madam Tochi, and Sir Joel Consulta. Madam from Norway, thank you so much. Vincent James from Canada, thank you so much. Sis from Korea, thank you so much. Althea Marcos from Jensan, thank you so much. GM Aligain, thank you so much. Maraming salamat, guys, sa inyong lahat. Sa mga suporta niyo sa akin, thank you so much. I love you to all, guys. Bye-bye!